second set. Yung nag-date ko nun eh. Gusto ko niya si Mami. Talaga pa si Mama, oh my God. Ay, si program yung sabihin niyo, pakita ako si Mami. Ayan, start mo. Okay mo na dyan sa pag-iyan. Ang mangyayari na bahala na rin kayo makipag-usap sa kung gusto. Naka-vlog ka man na sir. Ay, naku po! Parang blessing in disguise. Isasabayan niyo po, yung mga iba. Ay, naku! Medyo big sizes lang po ito. Magpaparaffle tayo isa. So, di ba nag-register kayo? Yung mga nakapag-register na, make sure po you have the number. So, Bibi, makakabunot ka, Bibi, ng isa. Isa, yes, isa muna para ganahan sila. May raffle agad. Agad-agad. Okay? Ay, balik na. Okay? Alright? Excited na ba? Okay, Bibi, anong number? Oh my gosh. And the lucky number is 003. Sino pa yung 003 dyan? Minsan lang yan. Picture na lang po pag-i-upload sa GC. Okay. Thank you. Mamaya. Tingnan po ko sa gusto niyo sa sige po. Wow! Sino ang grade 7 dito? Taas ang kamay! Be proud, grade 7! Sino ang grade 7 dito? Yaman po. Gusto ko pong marinig ang grade 7. Binawan po yung energy para hindi po kayo kumain. Kumain po pa kayo. Wala pa. Oh my gosh. Wala pa, nag-aantay pa kami ng pagkain. How about the grade 8? How about the grade 8? How about the grade 9? And of course, Superior grade 10. I'm sorry po. Pero parents naman to ay. Excited lang po. And how about the grade 11? Pero mas liit ang higher. All grade level si Mami. Sabi ka na. Kumakuha naman ako eh. Formally start the program, we would like to call in John Andre Brescio, a grade 8 student of batch 2K27, to lead the opening prayer. Can we request everyone to stand for the prayer po? Okay, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. As one family with fellow Pisay students, let us bow our heads and feel the presence of our Lord. Dear God, we come before you today humbly to thank you for your blessing. This opportunity for us to be gathered here, to meet and greet the whole Pisay family, including our newest members and parents, to know more about each other, to learn new things, to celebrate our friendship over the years. We thank you not only for the wonderful, but also for helping us through the hard times.
We thank you for being with us. Our personal struggles and silent battles, and with these we remain grateful to our family, to our mentors, and to the people around us. We thank you for your grace, your mercy, and the undeserved favor you have shown us throughout this year. Father God, we pray for continued blessings in the year to come. We pray for healing where healing is needed, comfort where comfort is needed, and provision where provision is needed. Ask that this meet and greet event honor you and make us closer and stronger together as one Pisay family that truly care and look for the welfare of each other. We stand here today praying before the family that we love so much for your mercy and grace. This is a grateful heart as we pray these words. May your kingdom reign forever. In your name we pray. Amen. Hello? Okay. Thank you, San Andre. Remarks. Sir? Hello. Mas narinig nyo, ganito na lang ako, mas madaling lang. Diba? Para na bang ano, okay, malayo naman ako sa inyo. Okay! Good morning once again, my fellow Pisay family, especially from Naga 123. I was given the task to welcome you all, but I asked our main coordinator right now, in the person of Sir Malvin Cayonte and Ma'am Jolie Pearl Sartua, to give me this opportunity to discuss with you, not just welcoming you, but discuss with you what's in store for you in your Pisay journey at Philippine Science Bicol Campus. Let me also inform you that this will be also your time. We will have a question and answer already. I-clarify na natin. So I told you a while ago na prepare your questions, your queries, and we will try to answer as much as possible, not just coming from me, but also to my fellow parents, the seniors, and also the senior scholars, especially the grades 11 and 12. We have experienced the Pisay life already face to face. Okay? Grade 5 pa So, lang siya. maya-maya po. Graduate na tapos 11. For your information po, kanya po Mamaya, natin dito ginawa. kami. Ang ating Kasi, ano, because the pamanila owner of namin this naman. Asog Garden is a math Face-to-face teacher. sila sa Did you know that? Yun, ano yun? Math teacher din po yun. Akala nyo lang hindi, pero math teacher po yun. Pero pasalamat din tayo dahil kahit paano, imbis na ma-charge po tayo dito sa Grade tent na 12 to, po, saka dilibre na yan grade pati po yung mga upuan, may paparating po ng mga 1,000 upuan. Yun po, ililibre na rin daw niya. Saka na lang daw niya ako sisingilin. Okay, pero yun nga po, pasalamat din tayo kahit paano po at nagkataon na dito sila napili para at least medyo iba pa rin yung pagka may, makaka-discount tayo. Ang araw. So once again, I am President Hoover SPR, the president nga po ng GPTA since 2019. Huwag po kayo mag-alala, bakit parang ano, kasi po yan, parang daw po yung ano in between ako ng presidency ng isang national at saka isang yung mga congressional na 3 years, 6 years. Ako pa 4th year ko na ngayon. Hindi po dahil sa ginusto ko yan. Alam yan ng mga taga dito sa mga member ng GPTA na iba, ay supposed to be po 2 years ang supposed to be term ng isang presidente o ng officers. It just so happened na inabot tayo ng pandemic and I offered myself to step down to a year ago. Yun, nakiusap ang sarili. Ilalim, okay na? Yeah. So, yun po, this will be my 4th year as president. Anak, graduate ka naman talaga para sa ano I have a grade 12 scholar, my daughter, yun po. Yun yung mag-ina ko. Yan. Yung ilan sila, 4 sila siguro talaga senior, grade 12. Okay? So, Ate Lolit, ito muna. Para mag-properly recognize, para pagka ano, Ate Lolit, siya po ang pamosong Asog Garden. Pero ito po sinasabi nga niya po, ng grabe na daw ipinayad niya dahil sa pagtatanim niya dito. Totoo naman. Math teacher po siya, siya yung nagbabagsak, pamosong nagbabagsak ng ano, mga nagkataon, mga math research, ang ano, kaya nga tama-tama yung sabi ni Jolly, nandito gaganapin. Math teacher yung may-ari, mga math research, kaya nagpanagpo. Okay? Siya po actually ay matutulog sana, kaso nga lang, binulabog ko siya para kasi may charge daw na 6,000.
Kasi sabi ko, Tiloli, pumunta ka muna dito at sayang din yung 6,000. Okay? So, pumunta ka dito at para Tapos yun po, may parating pa po ang upuan. Okay? Maraming salamat at Tiloli sa Pamante. Okay. Pasensya na po. Okay. Oo. Yan. Basta wala po baka po yan, may mga po doon, karamobras, kukulang kayo sa inyong Yung po namang hindi. Yung po actually ito ang trivia po, siya po ang nag-cater sa kasal namin 23 years ago. Actually wala po sana akong plano mag-asawa doon. May caterer na. Mag-asawa na. Okay. Actually siya lahat ang in-charge talaga. Ipinaubaya ko na sa kanya. Okay. Kaya po ako na napapayat pa lang ako noon nung nagsimula ako. Ang plastic kayo. Naga 1, 2, 3 to. Okay. Salamat at Tiloli ha. Okay. Okay, Tiloli. Ingat. Okay. As I said a while ago po, ito yung pagkakataon. Hindi ko na talaga i-welcome. Pero definitely I will do that. Welcome to Pisay. Ito, hindi yung sa Pisay BRC doon kasi iba yun. Ito, welcome to the family of Pisay BRC Naga 1st District, 2nd District, 3rd District of Camarines-Sur. Okay, palakpak naman. Simulan ko doon. Sabi ko nga sa inyo, this is an informative message. Simulan ko doon, bakit tinatawag na Naga 1, 2, 3? Magtataka kayo, Naga 1, 2, 3. Because since time immemorial, nung inabutan ko na po to, hindi ako nagawa nitong Naga 1. Kung hindi pa po kayo member, make it sure, bago magkatapos ang araw na to, mag-membro ka nun. We have our own cluster district, yung Naga 1, 2, 3. It is preferred na you still also be a member kasi why? Kasi mamaya darating si Sir Reg. Yung tawag na si Joel Reneales, better known as Sir Reg, kasi right now for this year he will be the GPTA coordinator with parents, especially with the cluster. Okay? So, may mga issues po kasi na napag-uusapan within the cluster or district, at may mga issues na pag-uusapan within the grade level, at may mga issues na napag-uusapan within the whole of Pisay. That is why, mapapansin nyo, you can be a member na kayo ng Naga 1, 2, 3, at you should be a member also of the Pisay or grade 7 to 10 Pisay Bicol Parents or Pisay BRC G7 to 10. Pili lang kayo doon for G7 to 10. Okay? Kasi doon, pagdating sa grade level, halos hindi naglalayo ang concerns. Why ngayon nagkaroon ng dalawang grade G11 at G12? Because last year po kasi, ang ginawa kong GC, G11, 12. But it seems, I've realized na pag grade 12, iba na rin pala talaga ang concern ng grade 11. So right now, there are 2 GCs pa, yung grade 11 at saka grade 12 parents. Kasi pag grade 12 parents po, ang kukulitin na sa akin ng mga parents na yan, mga preparation ng graduation, preparation ng mga entrance exam. Yung grade 11, hindi naman sila involved pa doon. Messages coming from our Pisay BRC family. Okay? But definitely, ito, una ko na rin kayo, especially if you're a member of the GC. Please refrain from hanggat kaya para po hindi matabunan yung mga messages. Kasi di ba, nung una kasi, grabe yan. Isa kong message, halimbawa, biglang may nag-passage ng message na 5-6, nawala na yung message ko. Tapos mamaya, tatanungin ako ng parents, ano po nangyari? Please, karamihan, ang iba nating parents, headline, ang nabasa lang yung headline, hindi na pinaling fine print. Okay? So please do so na maging membro kayo ng mga GC na yon. Okay, with regards to that po pagdating sa GPTA. The GPTA po is composed of me as president. Currently for school year 22-23, I will cap off my presidency for this school year, 22-23. I've been this is my 4th year, although 2.5 years lang ako pang as in yung face-to-face. But it's mas lalong naging challenging for me as president nung hindi face-to-face. Kasi talagang puro tayo sa GC. Hindi naman, tapos yung mga from time to time yung mga Zoom na normally kasama ang BRC. Diba? Okay. Meron po tayong Vice President in the person of Ma'am Joy Regala, who incidentally nag-graduate yung anak. So right now, hopefully we can come up until September with a new set of officers. But definitely, ito, papaalam ko lang sa inyo. There are 10 clusters. Lalo na sa hindi pa nakakalam. There are 10 clusters. Pag tinatawag na 10 clusters sa Pisay family, clusters or district.
First cluster is Cam Norte. Second cluster, ito yung Naga 1, 2, 3. Ang third cluster is the Partido District. Okay? Ang fourth cluster is the Rinconada District. Fifth cluster, basically, basta ito, ang cluster pa, sa Albay po, there are 3 districts ng Albay. So yung pag sinabing Albay 1, that is Tabaco, ang point, Tabaco. Yan ang cluster 1, ang cluster Albay 1. Albay 2 is Legazpi, Daraga. Yan yung bulto. Ang Albay 3 is Ligao City. Yan naman yung bulto dyan lalaro. Within that district nila. So nakailan na tayo? 4 plus 3, 7 na. Diba? Tapos, Sorsogon isang district. Catanduanes and Masbate. So 10 lahat yan. So they have their own GCs. But all of these are members also of their different GCs yung by level. Okay, at least clear na po kayo doon. Okay? May mga representative po ang kasi dito, mamaya nga magkaka-election. Normally, you can represent ang ating district doon sa GPTA-GC na 1, pwede naman maging 2 para rin may magandang coordination para doon sa GPTA-GC. Halimbawa ako po as president, as of now si Malvin ang naandon. Yes, Malvin Cayonte po, who has grade 12 and grade 10 scholars. Tama? Okay? And normally po, ang trabaho ng mga member ng representative is they represent the district for the concerns ng community concern. Okay? But as ako nga po, sa totoo lang, I still remember when I first hold the mic, May 24, 2019. Nung ako po yung naging presidente, kasi po, buhay na patotoo sila na, totally frankly, ako po, ang history ko, hindi po ako dati president, hindi ako member ng GPTA officers. Bigla na lang po ako nandyan as president kasi nung time yun, there's a need. Alam niyo na mga nandito noon, lalo na yung mga grade 11 and 12. Okay, actually, grade 10, alam na rin. Na I became the president because someone has to, kailangan natin iparamdam na there is a working GPTA. Kasi nung time na talagang yun, for 2 years, in 2017 pumasok ng anak ko, until 2018, wala talaga kami nag-meeting ang GPTA doon. Wala, hindi namin alam kung ano meron. Kasi nung time na wala namang pandemic, walang GC pa noon. Di ba? Wala pa po. So, it was time ng 2019, nung talagang ito, napa-active. Nagkataon naman, biglang may pandemic. So, talagang na-maximize yung GC na yan. Okay? But definitely, come September, through the GC, makikita ninyo kung sino yung maging representative and officers ng for school year 22-2023. Chances are, hindi ko po pinipre, pero there's a possibility that the susunod na presidente sa akin is coming from Legazpi. Kasi, siyempre po, kailangan meron ng background kung ano nangyari. Kasi mahirap din, sa totoo lang talaga, yung pangyayari sa akin, coming from nowhere, biglang presidente, bakit ko nagawa yun? Hindi dahil sa mayabang ako, konti lang, slight. Pero point ko po kasi nung time na yun, kaya medyo nung, alala mo, si Ma'am Joy Regala, siya ang sumusunod presidente nung time na yun, nagkataon lang, nung time na talaga matindi ang pangangailangan po nung time na yun. Mamaya, maririnig nyo, I will not, sasabihin ko na sa inyo, total ang mga bata, habang naandyan pa ang mga bata, anong kwento. Diba? I think it's prudent enough that I tell you the real reason bakit ako naging presidente. Okay, para huwag kayong mabigla, pag uwi nyo, paliwanagan nyo na agad ang mga anak ko. Because it's a fact of life, what I tell you. Emotional ako, kasi this will be 40 and this will remind me na talaga na I was president during that time because there's a need for that. Pasensya na po, emotional talaga ako because talaga seryosohin natin, paramdam natin sa mga anak natin na we really love them. I tell you, kanina nagsasali na ako na talagang the only thing that will tie your children na makaano sa buhay sa Pisay, it's your support and your love for your children, nothing else. Matalino ang anak nyo, given na yan, nakapase. Because Pisay exam or Pisay qualification was designed for us to fail. Pero hindi nag-fail ang anak nyo. So be proud. By the mere fact na ganun lang na nakapasa ang anak nyo, it's a blessing enough. For ang trabaho na lang ng parents to be there for them. To be there for them. Kasi tinatanong ko ang mga lalo na yung nakaranas ng time na yon na nakita nila, naramdaman nila nung may nangyari hindi maganda sa Pisay noong 2019.
yung goal mo is Tinanong ang karamihan ng enhance parents, basic. enough yung pressure ng Pisay. Enough yung pressure ng Pisay nila yun. Tinanong. And 100% sinabi ng mga scholars, ito mga grades, technically 10, 11, 12. Ang sinabi ng mga bata, as long as nandyan ang pagmamahal at suporta ng aming mga magulang at sa pamilya, no pressure is good enough para tapusin ko buhay ko. So let me remind you, parents, guardians, and scholars, yun ang nagdadala para kayo ay mapagdaanan ninyo kung ano man ang mararanasan nyo sa Pisay. Especially now that you're going there face to face. Iba yung scenario, 8, 7, 8, 9, lalo na yung 8, 9 nakaranas ng 2 taon na online. Kahit paano, pressured kasi online lang. Pero ang lamang naman nun, nandyan lagi ang perito, sabi nyo. Ngayon, difference, 7, 8, 9, nandun kayo for, kasi tayo, talagang uuwi pagbigay. So for 5 days, on your own kayo. 7, 8, 9. Okay? So yun pa lang, have a mindset. Especially yung 7, 8, 9, hindi pa nakaranas, lumalayo for 5 days. Given na yan, matalino kayo. Given. Ang tanong, kung kaya nyo ba ang wala ang magulang sa tabi nyo o baka mamaya kailangan kayo ipagheli pa bago matulog. Okay? Pangalawa, okay? Kaya nyo ba na bigla kayo may roommate na tatlong hindi nyo kakilala? Okay? Na baka yung iba dyan, humaharok na. Hindi natin alam, miski bata. Pero the point is, sinasabi, ito yung mga possible scenario nyo. Na you really have to face that. Sabi ko sa inyo, academic-wise, given, matatalino kayo. Ang tanong, kung paano nyo i-handle ang sarili yung makisama sa ibang tao. Okay, and I tell you parents, this early you have time, although alam ko, all these concerns, I tell you, Pisay is for you. Okay, I still remember, okay, yun, sinabi mo sa kanya noon na, anak, if ever, sa tingin mo hindi kami pinipasaya, okay, you will always have a family to come back. Hindi yan ang Pisay is one and all. Hindi ang Pisay ang katapusan ng lahat. Pisay is just part of your journey. I-assure nyo sa mga anak nyo. Okay? Na kasi marami kong case. Kaya ayaw, hirap na hirap na. Iyak na lang iyak. Ano talaga, frustrated na. As in to the point na ayaw na mag-aral. Kasi natatakot na mabansagan, danger sa Pisay, hindi kinaya ang Pisay. It's not about that. Hindi dahil hindi nyo, umalis kayo sa Pisay, hindi matalino. Probably the system of Pisay, probably, the other rudiment, the other challenges that gave you, the Pisay gave you, baka hindi para sa inyo. Pero hindi naman automatic. Sinabihan kayo ng mga anak na, ayaw ko na mag-aral, ayaw ko na sa Pisay, gano'n na lang yun. No. It is our job as parents also to really encourage. Because I tell you, for the last 5 years, I've been talking with Pisay, with the parents. I assure you, Pisay, ayaw nila, ang Pisay admin ayaw nilang may mag-quit. Kanya, buhay akong patotoo, kasama ibang parents dito, na Pisay will do everything na huwag mag-quit ang bata. I tell you, buhay akong patotoo na ako'y tatawagan ng Pisay admin, ma'am, patulog, sir, patulog po, hanahanap yung parents, hindi makontak, kasi hindi namin yung kontak yung bata, hindi nyo nagsasabit ng mga requirement, yung mga ganon. So, nag-release pa sa point na even the Pisay, sila ang nagbabayad para sa psychological ng bata. Alam niyo may reason doon? Lalo na kung kayo nag-8, 9, 10 na. Sorry kung ang pagpiling ko, inastusan na kayo ng gobyerno. Okay, hindi na papayag ang Pisay na masayang yun. Okay, it's not about that. It's really isang parte na. Kumbaga, you are blessed already to be part of Pisay family. Lahat gusto makapasok dito. I think on the average, siguro naman yearly, 1,000 minimum, 1,800 ang nagtatry makapasok sa Pisay. Ilan ang kinukuha? 90. So, I think that would be enough blessing for all of you na imagine nyo ang mga anak nyo pumasok doon sa 90. Hindi ko, kaya actually sa totoo lang, sorry sasabihin ko talaga ito, even doon sa ulo sa diba, sasabihin ko to. At kasi ito yung mga frustration kung lahat ito sinasabi. Natatawa kasi ako noon. Nagpapasurvey ang mga estudyante,
Saan ang gagaling ang pressure? Sabi ng mga estudyante, 100% po yan. Ang survey talaga to, Google Form. 100% parent family pressure. Okay? Magpapamiting ako sa mga parents. Nisa, lahat ng parents yung nasabi, wala po akong pressure sa anak ko. Kung anong gusto niya, kung saan siya masaya. But teka, may gusto niya. Diba? So tanggapin na natin na ang mga anak kasi natin, we expect a lot from them. Why? Just imagine, sa isang batch, katulad batch ng anak ko, sa 90 na yan, 40 ang valedictorian, 20 sa tutorial, 30 ang sampay. Tapos lahat ng mga parents gusto, number 1 pa rin ang anak nila. Kasi magpaling na tayo ng horizontal, vertical. Yeah, it's true. So inunahan ko na kayo. Okay? Life, this Pisay life is not a race. Okay? At nga lang, parang ano na nila, race agad yung pangalan pala nila, race. Actually, I've been telling that Pisay. Kasi you don't want people, the parents, to jolly up each other, pero yung pala mga pangalan nyo, race eh. Inano ko yung pinagsipo yan? Kasi by the mere fact that you're in Pisay already, that is a blessing, it's good enough. Bisipang 90 ang anak nyo, papasa pa rin yan sa lahat ng gusto ng kuhanan. Ang mahalaga, yung anak nyo, the right frame of mind, na gusto siya mangyari sa buhay niya. By the mere fact na tinanggap niya ang challenge na mag-ay, ano ko lang yung mga ito, itong mga grade 12 na to. Nung time na grade 7 lalo na, hindi ko defaulted na, no? Hindi na naman ako dati sa school. Magtataka ko doon, at saka okay naman ako doon. Pero nakita nila, pinaliwanag what is Pisay, what is that, they took the challenge. Okay, sa Pisay po, noong 2017, nung nandito mga senior, 2018, buhay kayong patotoo, nakaranas pa kayo walang tubig. Walang tubig, nakaranas pa ang grade, ano ngayon, yung 10, 11, 12. Walang tubig. Literally, babae at lalaki, lalo na lalaki, sila, from the gate pa lang, may dito kanya-kanyang hanapan ng tubig, nagliligo ang mga lalaki. Nakatapi, pupunta sa at malayo-layo rin yung pabalikan nilang door, mga probably 400 meters away. Babalik sa door. Ang mga babae, matutulog, alas 9, alas 10, para makapunta ng kanya-kanyang timba. Just imagine. Yun ang buhay, aside from the academic life, kailangan nilang to pay for themselves. Naano na sa tubig. Ito naman sa tubig is smart. Diba? Pero I'm glad to say naman, noong 2019 po, when we became the president, nilagad ang ulo. Parang ano. Pero yun talaga po sa isip ng GPTA. When we had the GPTA was formed during the time, yan agad po una natin pinariya. May pa lang po yan, by July, free-flowing na tubig. Naayos po ng PTA, together with Pisay BRC, ang tubig. Ang ginawa ko na po talaga, pupunta ako na sa lahat ng ibubukta ko talagang gumagana in fairness, hindi na mapaghi ang siya. Kasi may tubig. So, as of now, ang alam ko, hindi na issue sa inyo yung tubig. May bigay pa nga daw, di ba? Talagang malakas na, naka-shower na, di ba? Shower na ngayon, imagine. Wala yan. Sila until 2019, May, shower, hindi usok shower room. Talagang titirin na niya kayo, di ba? And, watching ba, yung paligid. Eh, paano ba? Kaya diskartihan. That is Pisay life. Pero ngayon naman, pwede nyo, okay na. Dito po, wala naman ito. Pero ngayon, ang-starting kasi, gumagana lahat ang source of water. Isa combination kasi ng development authority at adequate. So, gumagana lahat. Lahat ang pang. Sa TV. Problema, maliit yung ano. Wala talaga. So, nung tayo napakain, okay na tayo sa tubig. Okay? Pagdating po nagtatanong, pagdating doon sa, lalo yung 785, meron po ba kaming assured na room? Diba? May mga messages ako doon, 755 po, they are the one assigning sa room assignment. Wala tayo, hindi po tayo parang, request ko yung natin ng kaibigan, wala po gano'n. Kasi, paano makakadya sa anak ko? Kumbaga, ang mangyari po kasi, parang ano, kasi, as a roommate ko, doon po nila magkakaalaman sino yung roommate. Okay? 4 yun normally in a room. Pero sa new dormatan, 5.
Tinanggal na lang yung isang. So, 5. Apat. 5. 5 ang door. Okay? Pero definitely, Diba dati ano? ito lang, ito, mga kurang mga 7, 8, 9, lalo na, dahil kayong first time yung mga bagong tayo, patapos ang buhay. Lamang yan na it will always trigger in the rest of your life. Paano ba yung alis na doktor? Chances are, mag-close kayo ng first courses. Kasi first, lahat kayo mangyayari. So it's exciting. Given na yan, itong mga 10, 11, 12, hindi nila makakalimutan yung first night. And chances are kasi, nagbabago-bago ito yung year. Hindi yan yung ayaw mo ito first time nyo, second year pa, no. Wala, iba yan. And, una ko na kayo, tip! Ang buhay nyo or pagiging kung makadiskarte sa rooms nyo, depende sa discipline nyo. Pagpasaway kayo, chances are, hindi magandang hindi baka maayos. Dapat pakimaayos kasi may mga rutang doon. Ala, ingay, papaniwanan naman yung sato. Pero pagka hindi kayo, pasaway, chances are, mararamdaman nyo. Kasi bakit nabawal nyo niliwan? So, good attitude, very very basic dyan sa rules ng door. Pag sumusunod kayo, hindi kayo makakalimutan ni Ma'am Alma at saka ni Sir Benz kung sa malalaki. At ang isang advantage, ito pa, sa advantage sa dorm, ang dami ng dorm managers. Dami na. Dati po, isa-isa lang. Ngayon, parang at least 5, 6. Kasi nga, kailangan mas ba yan? Lalo na po kasi yung tatlong batch, 7, 8, 9, first timers. Pwede mo, talaga sakit ang ulo. Kung isa pa rin ang door manager, lahat na babantayan na. Siyempre alam natin yun. So ngayon, alam ko, 4 to 6 ang door. Huwag kayong mag-alala, may nagtanong kanina sa akin. Security. Ang normally standard na naging issues dyan, although nabawasan na yung mga nawawalan lang sa given. Pero alam ko naman, over the last years, before pandemic, nababawasan na. Ang isang deterrent dyan is mas maraming CCTV. Ang CCTV po nakalagay sa, aside from sa office ng door manager, pagdating naman po sa lahat ng kapaligiran, malaki 55 inch na sa bahay, kahit may mga gano'n. Tanda ko ba nag-adjust sila? Tip muli doon, lalo na doon sa first time face-to-face. Wala kayo sa rules, wala kayo problema. Kasi meron din napaliwanag sa inyo doon ng rules ng the ground, rules ng the door, mahigpit ang guardia, I tell you. Kasi sa mga kilala ka ng guardia, in fairness doon, sa Pisay, tumatagal ang guardia. Ibig sabihin nun, chances ang mga kilala ko ng guardia. Hindi ko sa totoo lang, hindi ko yung guardia. So, in fairness, ang isang advantage doon, mas nakikilala ng bata pag hindi ay Pisay, mas nakikilala. So, mas maganda yun. So, may familiarity ng konti, kung hindi talaga dapat kaysa naman yung pag-iba. Kung saka kayo mismo mga estudyante, alam nyo, kung sino yung guardia. Kasi talaga dyan, roving ang guardia. Ako dito, talaga pati yung namamansin. May ano yan, public address system. Yan, pagka kayo yung mga basta may mga laki na silang alangan, talagang papasin. Mainit kasi. Wala, may big brother. Pero kasi sila galing siya sa Pag ang tip lang nandun, follow the rules. mainit pa. And dito yung para bang trust the process. Kasi normally, especially ito mga 11, 12, siyempre masyado ng alam na daw nilang lahat, hindi nila alam na. Kasi right now, especially right now, para ulit din ng mga nanay, akala nyo ba, because nung time na umalis kayo, wala namang ganito. Diba? So ngayon, tayo lahat, pareho tayo, naninibago sa nakaganto, hanggang saan tayo nakaganito. Diba? Doon, pagdating doon, siyempre magbibigay sila ng rules na hanggang sa, dapat naka-face mask ka, hanggang sa ka pwede mag-alis ng face mask. Bakit may ganun? Okay. Mamaya. Okay, so yun ha, clear yun. Pagdating doon sa academics wise, I tell you, may nagtanong dito, ano daw ang gagamitin? Bibili ng mga school supplies. Normally, per subject teacher, meron sila mga requirements.
Doon yun nila yung malalaman. Ang lamang natin, taga Naga 1, 2, 3 tayo, madali tayo, may time tayo mag-iako, kasi dito tayo. Mas issue doon yung taga Islander. And for your information, this is the first batch. Nagkataon kasi sabay-sabay kasi yung tatlong batch eh. Diba? This is the first time that we'll be having the biggest na tawag na weekender. Weekender, ibig sabihin yung normally ito yung mga taga-Guanes, Masbate, and Farther Part of Sorsogon, and Farther Part ng Kamalumato. At least 110 akta. Tinatag ng weekenders. Okay? So, kausap ko na si Ma'am Dory Viligas, yung daw ganun marami. Ang weekenders ngayon. And that's why they opted na talagang, kasi po, yung 1 and 2, kasi sabi yung 1, alin ang 1 na door? Yung babae o yung lalaki? Boys door naman. 1. Boys door, 1, 2, girls door. Ang 3 kasi, yung new door na tinatawag, yan yung duplex, yung may left, right is babae, left is lalaki. Okay. Doon mapapapunta, papunin mo na doon ang lahat ng 120 weekenders. Why? Rason, para nga ang mga normal or pag-weekend, isa lang yung binigyan. Okay? Yun ang isang rason nila kung bakit ang mga pinag-prioritize ang mga weekenders na doon sa isang kasi para hindi nga wala. At for purposes din ng mga disinfection, hindi na paliwanag lang. Okay? With regards to pagkain, yan na pagkain, lagi ito pagkain, hindi kayo nakaranas pa ng pagkain, 10, 11, 12, nakaranas. Before pandemic, ang budget sa pagkain is magkano nga nun? 1 ano? 150? Tapos, okay, 2017 we started with 120. 2017, 120. Bago nag-pandemic 2019, bago until 2020 naging 150. 150. 3 years after, 2022, 200. Ang kombinasyon nun is 60 pesos ng breakfast, 70 pesos ng lunch, 70 pesos ng dinner. Ang difference ngayon, ang paliwanag, narinig ko naman. May tinatawag tayo ngayon na pay as you order. Okay? Pero di ba, narinig sa akin doon na kung for 7 to 9, I would suggest sa inyo, try niyo muna i-prioritize na mag-make mo yung mga why? Para hindi pa kasi alam naman na paano mag-a-adjust. Kasi ang request naman at totoo lang hindi lang lalo dito yung 7, 8, 9, baka hindi po alam nila walang ginagawa ng hindi I tell you, dito kami lang sabihin natin ginagawa namin. Especially myself as president. Ito ko like sa bilang lahat ng ginagawa ko. Lahat kung ano naman nangyayari, kung ano yung holding ko lang. Nagkalaban ko para patang mga scholars at saka lang. Okay? So with regard to the 200 pesos, let's start. Kasi totoo naman, tanggapin naman natin. Kaya nagtaasan ng mga pero. Alam natin may hirap, may tama lang. Pero sabi ko nga, ang 6 million, pinakausap ko kasi sa kanila, okay tayo sa 200 basta kasi naging issue yung sarap, yung quality. Pinag-issue lagi. So, pagdating daw yung pagdating kasi doon, napaka-subjective. Yung sa sarap. Although, pinakiusap ko na rin talaga niyan, na talaga medyo mas-nakon talaga ang pagkain. May mga adjustment, may mga gagawin, pero definitely po, ang isang advancement, malalaman ng mga bata ang mamili nila po. Okay? Pero for 7, 8, I suggest nga po nila. Ako yung anak ko, why? Kasi iba pa rin yung alam ko kakain. Tapos pag gusto naman kasing dagdag kain pa, minsan kung ayaw niyo magpapadala ng alawan sa anak mo para kung ito ka malakas kumain na lang mo. Wala naman nagbabawal. Pwede naman po rin kumain mag-order sa class. Pero nakita ko doon, mas mapapamahal. Kasi available lang naman doon pag sa labas. Ano? Big, Jollibee, Hindi tatay, Jollibee. Tatay, Jollibee walang delivery. Jollibee walang delivery. Tagline ng Jollibee, Jollibee. Doon sa Goa, Jollibee walang. Si Mami Chi po, nasan po si Mami Chi? Okay, dito na po Mami para mabilis tayo. So, ang gagawin niyo po, you will introduce si Mami Daddy, introduce yourself and your child. Okay po, yun lang para mabilis tayo. Can you form a line na po? Pwede po yung form a line lang po dito. Ako, tulungan ko na yung mga bata para mabilis tayo. Ayan, so siyempre may picture tayo. Sige na po dito, wala.
online lang po, huwag po kayong mahiya. Tayo-tayo lang. Di ba? Okay, so mami kayo na po mag-start. Hello po. Grade 7 Emerald po ang nakita si Aidan Ferber. He graduated from St. Joseph's School po. Anak, Ben Joseph! Thank you po. May kasama na for 1 year. Ang aki ko po si Wakinan. Necessaryo sa grade 7. Can you remove the mask po para kita po yung mga faces? Anyway, vaccinated naman po tayong lahat, okay? Sige po. Grade 7 Diamond po. Morning, everybody. I'm Larry Estrada and my wife, Edna. And this is my daughter, Hilary Day, Sapphire section. Mamaya ipapaliwanag sa inyo bakit ang reaction nila mga sapay, kasi they're very particular with that mga anong yan, section nyo yan. Sige. Hi, good morning. Bukay na ko tayo para nakakano itong mga anong papupainit. Hi, good morning. I'm perfecto kasi nagre-reflect po na naman eh. Teka muna, muna nga yan. Pwede mo na i-off muna. I-off muna. Okay. Good morning. Meeting ko po, Perfecto Kasing Jr. Just call me Don na lang po. And my daughter, Kylie Gudet of Kasing, graduate from South Bridges Learning Center. And, ano section? Emerald. Yun lang. Hello, good morning po sa inyong lahat. My name po is Janice Cortez. Ang anak ko po si Chloe Samuel Cortez. Graduated po from Ateneo de Naga University. And you will be grade 7 Diamond. 7 Diamond. Yes. Si Daddy, ano pangalan Ay, Daddy? Daddy. Asawa ko po, Vincent Cortez. Vincent Cortez. Sige po. Madami Vincent. Good morning po sa Gabos. Ako po si Mary Jean Molina. Hindi po ang aking Ian Vera Molina. Grade 7, another section Sapphire. Good day po sa lahat. My name is Matea Vitamini. My mother actually couldn't come today, so I graduated from Ateneo de Naga University and I am from grade 7 Sapphire. Hi, good afternoon. I'm Kat. This is China. She graduated from Victory International School, grade 7 Emerald. Yeah! Baby ko lang ba sila? Yung grade 7 na sa group. Grade 7 na sa group mo, fresh. Picture po. Okay, to all grade 7 parents and scholars, can we have it? Progress na po tayo kasi kayo din yung magkakasama yan. So, dapat kilala nyo na isa't isa. Sir, progress lang po. Okay. Patanggal na lang po ng mask. Okay. Bibi, tanggal ang mask, bibi, para kita ang ganda. Okay? Smile. 1, 2, 3, go! Opa naman dyan! Opa! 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 1, 2, 3, go! Okay. Palit naman kayo. Dito kayo sa likod para kita nyo naman dito. Okay, grade 8. Tara, grade 8. Sir, kayo na po mauna dito, sir. Lahat po ng grade 8. Grade 8. Tingnan nyo naman maging ate. Ayan. Ate kuya. So, tanggalin niyo na rin po yung mask. So, Grade 8. make sure yun. So, sino po yung mga grade 8 po? Grade 8 po. Dalawa lang po ba? Grade 8? Okay, so dali kayo po mag-upit. Grade 8. Yan, daming grade 8. Ayan o. Daming grade 8. Kadami. Good morning. Laro na si Aki mga dua anong grade na? Grade 10 yan. Kasunod lang pala sa Erin na. Good morning, everyone. My name is Jim Brescio.
Ito yung bunso namin. This is John Andre, grade 8, Sampaguita. And yung wife ko pala, Asog Vineyard. Okay. Good morning, everyone. I am Diana Rodriguez, and my daughter is Rian Saisa Rodriguez, A. Rosario. First time sa Pisay yan, first time. First time. Hanggang 9 yan. Hanggang 9. Grade 14. Grade 8. Morning everyone, I'm Grace B. Navarez po. Ito po yung anak ko, Grace, si Cleo Navarez, grade 8, Sampaguita. Good morning. I'm Maria Cecilia Pan. This is my son, Frank Elijah Jean Pan, grade 8, Sampaguita. All, nice meeting you po. I'm Catherine Kagitla from Sipocot. And my Kagitla, grade 8, Rizal. Good morning po sa Gabos. Ako po si Mrs. Rivera, guardian po kaning apo. Grade ano po? Grade 8 po. Anong section? Grade 8, Isya Bihinong Rosan. Saan? Okay. Good morning po sa Gabos. I'm Julie Solita po, and my daughter Sarah, grade 8, Sampaguita, from Pili po. Yay! Itanggal na lang po ng mask para nakikita ang ating gayon at kapulisan. Press lang po. Okay? 1, 2, 3, smile. O ka naman dyan. O ka. 1, 2, 3, go. Salamat po. Great night. Okay. Okay, so, grade 9 po. Pwede po pumunta na dito yung mga grade 9. Parents, grade 9, mami. Okay. Sir Over, request daw po ng mga grade 10, 11, 12, kung pwede sila na lang daw, wag na lang daw parents. Bawal. Okay. Wow, hindi pwede. Kailangan ng parents. Okay, grade 9 po. Dito na po, Bibi. Bibi, mami, dito. Dito. Alright. So, dito po, grade 9 po. Kasi ang rason, hindi lang naman kayo gusto magkakakilala, kami rin gusto mag-as parents. Okay. Good morning po sa Gabos. Ako po si Elma Torres. This is my only child. She is grade 9 Silicon. Good morning po, ito po ang aking nanggagandahang ina si Rosalato Mohar. Ito ko po si David Angelo A. Mohar of grade 9 Platinum. Maray na aga po sa Gabos. Ako po si Maricel Aguirre, agom po Benedict Aguirre, and ang eldest ni po, Ben Matthew Aguirre from 9 Beryllium. Good morning po. I'm Mami Tini Brisha. Ini po ang eldest and only daughter ko si Sheila Brisha. 9 Berilli. Good morning. Ako si Lex. Anak kagong sa ko si Ayen. Yan mga tirada. Ako si Zed Tapales from Silicon. Grade 9 Silicon. Yes. Good morning po. I am Franz Cabral. This is my son, Kian Gabriel Cabral, 9 Platinum. Yes. Good morning po. Ako po si Mrs. B. Rigunay, always busy. My son, Ken Henrik Rigunay, grade 9, Silicon. Yeah. Okay, mag-side po para po mag-urus po kita. Para ano. Okay? Smile. 1, 2, 3, smile. Opa. Dala ko lang ng grade 9.
Hindi, kasi sila nga yung lagi napapakain. Kasi, ang nasa Pisay yan, lumamit. Papayot kayo. Papayot kayo. Oh, yung mga ano, yung pinakamadami, grade 10! Oh, Perez, kasama Perez, kasi kailangan makilala rin ang Perez. Ay, yung mga bata daw yung magpapakilala sa parents nila. Ala, ala. 10, go! 10! Go on 10! Tama yung Morning po. Good morning po. I'm Katie Zacardinogay along with my beautiful mother. Wonderful pa nga po siya. Isa po siya sa mga organizers for today's event. So, palakpakan po. And I'm with my wonderful grandmother po who raised me. So, yan po. I am a former Diamond Rosal, Silicon, and now a current, ano ulit section po? Photon! Double talaga ang grade 10. Marami pala yung grade 10. Hello po, I'm Maria Richie Sigilera. This is my mother, Maria San Sigilera. And I'm from grade 10 Cotton po. Hey po, magandang umaga sa inyo lahat. Isa po yung aking nanay na si Lilia El Malyapre. At ako naman po si Sunny Molly Malyapre from grade 10 Photon. Allowance. Good morning po, I am Wilson Asverial and kasama ko si Mama. Kami po yung nasa registration kanina. At I'm from grade 10 Photon po. Ang daming grade 10 ah. Good morning po. My name is Desmond Bord Pirado. I am with my father, Elizalde Ziraro, and I am grade 10 from Graviton. Thank you. Good morning everyone. This is Earl Marcus A. Cayonte. This is my mother, Erna A. Cayonte. And I am from grade 10 Electron. Good morning po. My name is Adara Portia V. de las Reyes. Kasama ko po ngayon si Mama at si Papa, Esmeralda de las Reyes and Ryan de las Reyes. And I'm from 10 Photon. Hello everyone, I'm Phil Angelo Rama and this is my pretty mother, Maria Socorro Adelcar. Alam na this. I am from grade 10 May Electron. utang ka mamaya. May utang ka. I am, and this is my mother po, Mary Jane Fuhen, and Electron. Move, sige lang, move kayo na, move, sige. Good morning po. I am Joaquin Timothy G. Alipio, and I am with my mother, Francesca Alipio, my father, Joel Alipio, and my brother, Francis Alipio. And I am from 10 Photon. Yeah! Dito lang. Tapos na? Tapos na? Meron pa. Okay, oh, picture po, picture. Press lang po, kailangan po nakasay. Pang Miss Universe ko rin Halagang mamiso lang ang tindi. Halagang mamiso. Mamiso. Asya po ba? Waki naman, waki. Ang mga mask? 11.
11. This is my most beloved and favorite son, sabi niya, David Bernard Muhar from grade 11 Biochem. Yeah! Ikaw magpakilala sa nanay mo. Sige. Hello everyone. My name is Jesse Rainier T. Sabilla Jr. and this is my mother, Nana Sabilla. I am from 11. Physics. Okay. Good morning everyone. My name is Joseph Brian Gonzalez and this is my mother, Emma Gonzalez. I am from 811 Physics. 11 Physics. Yeah. Hello, my name is Panaginip Nalar Bayani and this is my grandmother, Elni Eroy. I am from 11 Biochem. Good morning everyone. This is my mother, Grace Navales, and I am Luigi Navales from Philly, 11 Physics. Okay. Picture. Okay. Closer na lang po. Okay, ready? 1, 2, 3, smile. Okay, opa. 1, 2, 3. Thank you. Okay, last. Sorry. Si grade 12 na. Sure. Teka muna, una kayo ha. Ano ako na kayo? By tradition, normally, pag senior high na, yung 11 and 12, iba na rin yung building nila. Technically, dun sila sa diba, senior building. But because of the situation ngayon, swerte nyo na makakasama pa ng mga junior high, kumbaga yung grade 7 to 10 because of ina-adjust pa dahil hindi pa kumpleto lahat ng mga ACA building. Pero technically, mas bibihira yung sila makakasama, makikita kayo normally nila sa dorm at saka gate. Pero in terms of pero ngayon for the next September, October, magkakasama pa kayo sa isang normally building. Pero yun, dahil sa senior high na sila, iba na yun. So, okay. Good morning, everyone. My name is Marie Vivian Escobar, and here with me are my lovely parents, Sugar Escobar and Marge Escobar. And I am from grade 12 Bio. Hello, good morning everyone. I am Aaron Kertri Acabado and this is my mother, Almay Acabado, and I am from grade 12 Biology. Hello, good morning everyone. I am Paula Isabel C. Avila, and this is my mother Norvelia, and this is my father Roman. I am from 12 Biology. Hello, I am Erin May Gayonte. This is my father Malvin. And that is my mother, Erna Gayonte. And kapatid ko po, si Earl Marcus sa grade 10. Former grade 7 Diamond, grade 8 Ilang, grade 9 Silicon, grade 10 Electron, and now 11 and 12 Chem. Hello po, good morning. Ako po si February Gomez and ang section ko po ng grade 7. Ano ba section ko? Yan, Diamond and sunod Ilang, Platinum and sunod Photon and currently 12 Biology po ako ngayon. So, yun. I-attest ko po, grade 12 po talaga yan. Grade 12 po talaga yan. Opo, I'm with my mother. Ano po, I'm Shania Faith Mier from Sipo, po. Andyan po yung isa ko. Yeah. Asan yung schoolmate ko? Tapos ayun po, 12 chemistry. Okay, chemistry. Good morning everyone. I'm Kirsten Edelmore and I'm with Shania. Hindi po kami sa parents ko. Birthday kasi ng aso namin, so siya yung pinili. At least alam na parents mo priority. Ang section ko po, soccer, Samlagitan, Physical, Photon, and now I'm currently grade 12 biology track.
Ako si Nicole Amaro, and this is my father, Victor Amaro, and nandun po yung mother ko, si Lilian Amaro. Tapos po, ang sections ko ay diamond, ilang-ilang, silicon, graviton, tapos ngayon po ay ang grade 12 physics. Ito yung meeting magpapagraduate. Kaya nila, yung meeting pang mag-graduate. Meeting pang pag-graduate. Tapos po, wag po kayong alis, sir, ha? Kasi may surprise kami sa inyo. 1, 2, 3, go. Okay. Opa. 1, 2, 3, go. Then music. Oh, may mga pagganyan doon. Mga music. Alam niyo yung kanta. Iyakan mo. Starting now. And then you believe. Alam niyo po yung kanta. 1990s yan. Brown out. Ngayon na po mga babies yung mga bibigay nila. Brown out. Brown out. Brown out. Sana, dali. Diyan ka na. Medyo, anyway, ulitin na lang po natin. So, can we kanta, I think you know the song. Can you sing it with us? Kasi it's also a tradition that we send off our graduating parents. Okay? Ayan. So, sa send-off natin, so kantayin natin yung at the beginning kasi ito yung start ng masaya natin pagsasama. And kahit naman yung pong graduate na, they are still with us in prayers and everything. And katunayan po, yung mga graduate na po, may dinonate po silang uniforms. And later on, you can coordinate with me. Para at least, medyo may mapagagayahan na kayo. Pero sadly, pang babae po yung meron kami. Okay? Ayan, so medyo antay lang natin. So antahan lang natin yung ating mga grade 12 kasi alis na sila. So eventually, kayo na kayo magkikita-kita ulit. O, i-assure ko kayo, idodonate na yung kanyang uniform. Habulin nyo na yung size niya kung gusto. Okay? So ayun po yun. So may uniform, again, may uniform po kami na pang babae. Marami po ito. So you can avail po kung wala pa kayo. So medyo big size po yung isa doon. Okay? Ayan po, wala pa ba ang ating audio? Nawalan po. Okay na siguro yan. Okay na. Alright, sige po. Okay, so, okay, meron din po akong ipi-play para at least naman maganda. So, pwede na po kayong upo. May surprise po akong i-VP. Okay? Upo muna po kayo. Tapos, mga foundation week. Kasi po, every year, instead na ang groupings po per batch, ang groupings po niyan. Ilang groups na? 18 groups po yan. Na 6 subgroups per cluster. Tapos, ang isa-isang group po, usually 5 per batch. Kaya makikilala nyo din po talaga yung ibang batches. Tapos pag grade 10 po, may requirements sa PEM, PE, Health, Music, in fact. Yung time grade, kakanta kayo sa kantin. Nagdanin ba sila? Noon time gig tsaka night time. Meron pong night time, so. Yung sa ano sila? Yung sa Guys, yung mga pageantera dyan, get ready, may Miss Pisay, tapos meron din pageant pag-balls. Ay, intrams guys! Kasi ang intrams natin, hindi siya by batch, by house ka. So, hindi ko alam kung kailan i-schedule yung sorting, house sorting natin, pero may 4 houses po. White, red, gold, and blue. Ako pala. Terra, Pyro, Ventus, tas Aqua po yan. Tapos every year, iba yung theme. Like for example, nung grade 7 po kami, animals po yung theme namin. So, animals. Tapos nung grade white moths, ganyan. Tapos yung nung grade 8 po namin, pirates po kami. Ako pirates. May
questions po ba kayong gusto nyong ipatanong sa seniors? Yes, scholars, especially yung hindi pa nakaranas ng face-to-face. Kung may tanong kayo sa mga seniors, you can ask right now. Kung ngayon pa lang sa pagtatanong, nahihiya na kayo, paano pa kayo So ngayon magtanong na kayo, okay lang yan. No, there's no irrelevant question. Especially dun sa 7 to 9 na hindi pa nakaranas pag face-to-face. Ang makita ninyo, dorm life or yung academics, how are they able to survive? May terror teacher. May terror teacher, una ako. Talagang it will always depend paano kayo Okay, may tanong, scholars na 7 to 9, sino dyan? Kung ang tanong po, terror teacher, di po namin sasabihin. Kasi hindi rin po sa amin sinabi dati, surprise daw eh. Surprise. Baka mag-sorry na kasi kayo. Tapos, ewan ko, Pisay tradition po. Di ba po every year, iba-ibang may section pride. Section pride, kaya po, kahit iba-iba kaming section. May section grade po dahil every year Nagpapalit po ng classmates. nagpapalit po ng classmates every year. So, parang shuffle. Pero bakit po May section pride po kasi every year may inter-section na competition. For grade 7 po may Battle of the Gems, yung cheerleading, may cheerleading. Yung grade 8 po may volleyball, tapos no limit ang hiri po. Kaya very competitive po kami sa sectioning namin. O yung iba, yung grade 11 din, nasa na grade? Tanong po ba kayo about subjects? Sa subjects. Oo nga, grade 10. May tanong kayo sa research? Oo, yeah. Wala. Agri-research Research proposal, capture proposal. Internet. Mag-writing pa sila pag At tanggal ang mask mo kuya. Tanggal. Okay. Smile. Okay, thank you. Grade 11 na. Ito nag-arabot. Sige, yung best na, yung tatlo na. Next time dapat rock top ha? Okay, next. For best dressed male, Desmond Raro. Okay, the next award is for the most Bibo kid. It is awarded to Aidan po of grade 7. I-mention pa. Sabi mo eh. Okay lang po yan. Yung award po kahit po sa isip na lang. Kahit wala pong prize, we would like to congratulate the batch with the most participants attending. Sino kaya? Kami, joke. 2K25 mo. Represented, ganun. Okay guys, thank you guys. Grade 11. Okay, so bago habang nag-aantay po tayo ng lunch, so kung wala pa kayong question, so tiisin lang natin yung init kasi I know some of the parents will leave by lunch. So mag-group picture na tayo habang madami pa tayo. Tapos yung mga umalis, wala na kayo mamaya. Picture naman. Kasi habang fresh na tayo kasi medyo yung makeup ko, medyo nalulusong.
Okay, so grade 11 muna. Then last yung grade 10 will share your experience. Then so sa 9 and grades 9, 8, 7, next year na lang kayo kasi I think yung experience nyo more on online naman. So alam nyo naman na yon. So we'll share the experience in campus na lang yung mga batang naka-experience ng face-to-face. Grade out for all boys. Sa boys dorm po, since ito lang din yung experience namin. Si servants po, medyo strict to, kaya huwag kayo masyadong pasaway. Lalo na pag study period, bawal maggamit ng gadgets or phone, bawal manood ng parang dapat nag-aaral ka talaga. Tapos parang pwede kang pagalitan, pwede kang anuhin. Ganun po. Pag makalat daw po pala ang room, pinapalinis yan, like buo. Tapos po, every now and then, may general cleaning yan sa boys dorm na pinapalinis sa inyo ang CR, ang buong room nyo. That's all. Huwag rin po kayo magpuyat kasi nakakainis po ang bell pag nagising po. Baka may tanong kayo. Opo, may tanong pa kayo. Hindi ba nawalan ng tubig? Ay, opo. Kung nawalan po kayo ng tubig, sa labas po kayo maghahanap ng gripo or tapos maliligo kayo na, opo. Magdala kayo ng towel. Ano naman yung mga grade 10? Grade 10? Grade 10? Okay. Sige. Okay, share experience. So, sila po yung last batch na naka-experience ng face-to-face. Kasi after yan, pandemic na. So, experience nyo din yung nauwi na kayo kasi pandemic na, hindi nyo natapos. Ayusin niyo po yung If you guys spend your time during study period po na parang, naglalaro-laro lang, naghaharutan with your friends, of course, di naman po yung may iwasan, pero po kasi, kaya po sila nagtalaga ng study period para po talaga masunod po ng parents, tapos masunod po ng scholars, tapos para po matapos po yung mga requirements nila on time. Kasi alam mo naman po, Pisay, very strict po sila on compliance ng mga requirements po. Considerate din, pero kailangan maging mindful tayong mga estudyante pa rin. And speaking of sa study period, since magpe-face-to-face na din po, may mga newcomers po. Of course, pinagdaanan na din po namin na since kami po yung last batch na naka-experience yung dorm po, kung may group session po kayo nagsa-study, be mindful po na i-modulate po yung mga boses po kasi may mga ibang tao na nagsa-study. Oo nga pala po. Ang study period kasi namin is 7 hanggang 10 p.m. So after 10 p.m. po, mas maigi na mag-prepare na kayo for bed instead na makiusap-usap pa sa iba or ganun-ganyan. Kasi noong time po namin, lagi po kami nag-all-nighter, hindi po natutulog or kaya mga 1 or 2 na natutulog. Dahil po naglalaro or nag-usap, wag po tularan. Dahil po doon, pagising namin sa umaga, lagi po kami tulog sa first subject.
Ako po yun, magulit tularan. Opo, may mga curfew pala, kaya mag-ingat rin po kayo sa mga door manager. Tandaan niyo po yung oras na dadaan siya para hindi kayo mapagalitan. Oo nga pala, no? Parang, although medyo ano po, medyo masakit po sa part namin, mga diamond, di ba? Yung 7 diamond ng 2K25 na nagpa-practice po kami noon, tapos hindi po namin namalayan yung oras na past curfew na pala po. Bumalik na kami po sa dorm, tapos nakasarado na po yung mga pintuan. Pinasulat po lahat ng pangalan po namin kasi lahat po kami may level 1 offense. Or Warning ba yun? warning or level 1 offense. Oo. Pero pinalista pa rin po kami. Parang demerito nga. Parang gano'n. So, parang, bilang reminder po, kapag may mga section activities or even batch activities, be mindful po sa oras kasi very strict din po ang Pisay. Hindi lang po sa mga compliances, pati po sa curfew kasi binibilang po talaga, tapos chinecheck po yung bawat rooms kung nandoon na po yung mga students. Tapos, Ano dapat suot? ano yung suot? Oo nga. Pag lumalabas. Fingertip rule. Dahil pag-breakfast, pwede ba ako nakapajama mag-breakfast? Pwede naman, pero hindi siya ideal kasi ang wake up, hindi siya ideal. Unless maaga ka. Well, di ba, tayo mismo nakita, bibihira lang yung mga ganun. Oo, may sleeves. Hindi po tayo pwedeng maglabas na nakasando. Hanggang dorm lang po talaga po. Hindi rooms. Dapat po, hindi necessarily overknees, pero kung yung basehan po sa shorts ko po ngayon, dapat po yung shorts po na suotin nyo, hindi iiksi sa kung saan abot ng fingertips nyo. Yung fingertips Papansinin niya. nyo. Katulad niya, papansinin niya. Okay. Paligid naman nato. Pwede ba nakasando? Ay, oo nga po. Since yung sudden memo po na parang babalik na po sa Pisay, this week na po, di ba? Yung mga may kulay po yung this week na, di ba? Yung may Hindi pa naman mga, ganun kahigpit, pero papansinin na rin yan. yung may kulay po yung buhok, magpa-itim na. Ay, naku po. Let's we stand. Picture na, picture. Picture, smile. Iba na. Grade 10. Picture na. Yung mga very active na grade 10 na hindi sumama sa... Okay, smile. Tanggalin naman. Bibi, smile. Yung 7 to 9, pagpasok lalo na sa dorm, ang yun nga, kanina binanggit ko lang talaga, just be mindful. I-orient naman kayo. Dorm life, i-orient kayo dyan. Just Ganito! Yung iba po, yung palagi po, yung payong po, kailangan yung mukhay sarado. Mga bata, magsulat na lang. Bata pa naman kayo, makakatayo pa kayo. Wala po ako sa gilid. May kaya. Yung lahat aside po ng ganito. Yung mga nakaside ng ganito. Ngayon lang. Compress po mga compress. Para mabilis
First, go! Sa susunod po, pag may budget, dito tayo sa aircon. Sir Marvin Cayonte. It's a prank! Hello, Marina. Aldo po ginara sa Toya, Gabos. Pasensya na po kamuta ako ang inilik na presidente nindo. So, tapos na lang po muna ni Baga sa Toya ang pangangampanya. The table is now open for Vice President naman. Sige, ma'am. I move to nominate Miss Miss Julie. Julie is nominated. Any nominee? Diba? I move to close the Next. Ano sunod na? Julia Moore. O sige. Sino ba ang ating magiging sekretary na lang? Mami Timmy. I respectfully nominate Mami Timmy. It's okay, it's okay lang. May special po ako nga, hindi pa ako pwede mag-secretary tutok po ako sa iba na lang po, muse na dyan. Ay, pwede pa ako pwede mag-secretary. Volunteer mo rin. Hindi po pwede na. Any other nominees for secretary? Doon tayo sa ibang grade level po. O, kamo po dyan. Kasi ano na kami. Sige na po, open kita sa So, pwede po kumuha. Di po kamo magtagod na sindala ang pwedeng maging secretary. Gabos po kita dito yung pwede. Grade 7. Ma'am, kamo po. Grade 7 po. Si Mami Chi. Mami Chi. Mami Chi. Pwede ka po ba? Ma'am Chi daw. Secretary. I accept. Secretary. Mami Chi is nominated for secretary. Any other nominee? Accept. Secretary po. Paminsan-minsan lang po. Once in a blue moon lang. Pag may activity, ma'am, activity tayo. Pero pag mga usually yan. GC lang po. Okay. Mami Chi, tabi na po yung pangalan niyo po. Thank you, Mami Chi. Okay. Close na ba? Treasurer. Treasurer. Dito po. Ano po? Treasurer. Ma'am. Ma'am Pepay. Si Ma'am Pema is our treasurer. Business. Auditor. Our next officer is auditor. Any nominees for auditor? Grade 8. Sino yung grade 8 po? Grade 8 na mag-nominate lang po. From grade 8 daw, from grade 8. Grade 8.
Grade 8. Any grade 8 parents? Si Sep ang pwede mag-volunteer na lang na auditor. Si Ma'am Nuna. Auditor, o Mami Nona, grade 11. Pagkakonsol, may lalagay siya. Ma'am Pers, tama ang spelling. Si Ma'am Nona ang satuyang auditor. Ma'am, President, Vice President, Sabilya. Ma'am Nona. S-A-B-I. Ano ba yun? Sibilya. S-A-A. Anong pangalan? Nona. N-O-N-A. S-A-B-I. Basta bakuna. Nona. Nona. N-O-N-A. Nona. Grade ano na? Auditor, ano to? Business manager? Oo, business manager. Grade level representative. Grade level representative. Grade level representative. Mayroon naman business manager. Grade level representative. Usually, president naman natin gumagawa. Grade level, grade 7. Level representative. So grade level representative from grade 7 to grade 12. Sino po yung pwede sa grade 7? Iba naman. Kasi si Mami yung winner lagi. Any representative po sa grade 7? Ka naman. Yung early bird po. Sino po yung nasa early bird? Mali, pwede ba ikaw yung sa early bird? Representative. Po ako sa Manila. Si Mami. Si Mami na lang. Mami. Yes, oo. Sa grade 7 po. Grade 7 lang. Okay na yun. Representative. Mami, lapit ka na Mami sa Ako na lang name lang. Coordinator. Coordinator. Coordinator for Kasi may mga GC po tayo for grade 7, grade 8. Di ba po nagpagawa akong GC? I think you are included. Si Mami Chi po yung nausap ko doon. So, ang trabaho mo po, ang each level representative po kasi, like example, may collection po ng kwarta. Sign na po muna maagi bago nyo ito turn over sa treasurer. Tapos, kunwari mapasizing kita ng t-shirt, may t-shirt po na official ang ating district. Kulay, ano po yan, kung yung suot po ni Sir Rumbet, mapasizing din po kita kaya. So, kailangan din po kaya ng pagkali. So, each level na lang po. Okay, so, pati po yung school, grade level na. Oh, ganun po yun. Sige na, Mami ka na po. Pataon na lang po ang kaning sabi ng Diki, ng team. Grade 8. Grade 8? Grade 8 po. Si Sep po din may grade 8 na akin. Presyo! Mr. Presyo! Si? Presyo! Brescio? Ay, asahin Sir Jun! Engineer Brescio. Sir? Grade 8! Grade 8 representative ka na ba, sir? Grade 8 po. Okay. Grade class niyo po. Mama is Okay, grade 9. Ay, Mr. Jun Presyo. Grade 9 po. So, grade 9 na po kita. Any representative po sa grade 9 na... Any volunteer? Kami TV, kaya mo na grade 9. Ayun. Ayun pala yun. Yan na lagad. Grade 10. Presyo. Grade 10. Grade 10 na, grade 10. Mali Adel, grade 10. Okay, grade 10. Ayun. Ma'am, Adel, ano ma'am? Grade 11. Oh, Mami, ano yung spelling? Mami, babakisa, ano po ang name? Okay, grade 12. Grade 12 naman. Si ano? Grade 12. Yan, nag-irintin niya kami. Mami B, nasa si Mami B. Grade 12 ba dito ang parents? Kuya Romel. Ring or Romel? Asan na yun? Si Sir Romel na, Abila? Ayun na to. Romel, happy naman na siya. Magagawa wala siya. Romel, Abila. R-O-M-M? Okay. Ang purpose na niyawanin po, yun nga, yun may t-shirt kita. May T-shirt po kita ng ito pong for charity, hindi po yun mandatory. Pero if you want to have, you can avail. So we'll have a Google form for that, for the sizing, kung pera. Then we have the our yung official t-shirt na kulay apple green. So, mapasizing ulit kita kayan. Susulutin po yan sa family day. Family day po yan susuotin. Okay, so papasizing, didistribute. Then again, yung mga coordinators po, sila po ang in charge for dissemination ng mga information within the cluster lang po or within the district po. Then we expect nga po na
makikooperate kayo, especially po pag nag-family day, sabi ni Sir over somewhere in October yan. It's a big celebration, gabos po ng district, parents, and scholars yaon po dyan. Then, may sharing of food, may mga games, so kailangan natin supportan yung mga anak natin in that occasion. So, medyo hesitant kitang maging mga part ng PTA, so dahil mapapabayad ka mo, mapapabayad ka mo. Lahat na lang na pwede natin ibuhos na natin para sa mga akibat niya. Okay, sir, pwede pong, we'll have the picture taking po ng ating mga officers. So, let's have Sir Malvin, okay, Ma'am Chi, Ma'am Tebay, Ma'am Nona, Ma'am Janice, Sir June, Mami Timmy, Mami Adele, Mami Rosal, and Sir Romel. FY 22-23 pa. Sir Romel Avila. Okay, so kahit ikaw po ang grade 12 representative, you have no choice. Okay, mapapicture lang po kita para at least may document kita na tinanggap mo at nagpapicture ka. Okay? Okay? With Sir Hoover po, our GPTA president po. Okay? To give you an idea, as GPA president din po kasi, it's not just dito po. Technically po, before pandemic, I really go around. Pumupunta po talaga ako sa mga meetings ng mga ibang cluster. Even as far as Masbate. Ang ginagawa ko mo po, syempre, sama-sama na, pag may negosyo doon, diretso na pinaparating ko sa kanila, darating ako. So, in fairness, ang talagang magsabi ko, grabe po talaga akala dahil dito. Hindi lang tayo ganito po, lahat ng district, dapat ka ay involved ng mga parents. Ganito, kung ano nangyayari po natin ngayon dito, ginagawa rin yan ng bawat cluster. Kaliran, kumbaga. Ang Masbate, lalo na yung mga malalayo, Masbate, Catanduanes, para ba pag pinagbigyan yung makabuelo, belo sila. Parang gano'n. Sige, tuloy tayo. Habang ako nagsasalita. Idadagdag ko lang, nakalimutan ko baka magkalimutan. Nako, normal na nangyayari. Nakakalimot ang mga bata. Marami sila nalilimutan. Tatawag sa inyo, Mami, Daddy, padala nito. Padala, lahat na lang ng requirements. Baka magkalimutan. Ang procedure po doon. You just have to put in a box, kung saan man yan, ang pangalan ng anak nyo, iiwan nyo doon sa guardhouse. And pag may time na, wala na po ever since, wala naman pong nawala. Yan na, clear doon. Sa guardhouse, may picture, seal, at saka nakapangalan po kanino. Maganda po, name and section. Yun ang mahalaga doon. No, sir. No, sir. No, sir. Yeah, pressure. 1, 2, 3. Okay, thank you. Okay, so yun, itinagdag ko lang yun ha. So, especially sa grade 7 to 9. Expect nyo na yan. Lagi maraming malilimutan ang anak nyo. Hindi lang nalimutan. Yung biglang requirement na, don't pressure yourself. Pero at the end of the day, hindi lang po pa sistema. Just have it brought dun sa guardhouse. Wala pong experience na kung kanino napapunta yung pinadala nyo. Lagi pong, basta dapat lang properly named and mahalaga doon yung section. Para mas madali. At I tell you, halos makikilala ng mga guard ang bawat bata. Hindi na nasasanay na sila kung sino yan. Even the parents, pagbukas mo pala, ay si ma'am, or si sir. Okay, clear po yun ha, pagdating doon, it's a given na marami sila makakalimutan. Ako po, ako nag-isuki din yan sa ganyan. Okay? Ang idagdag ko pa yung mga mga advice or tips, okay? With regards po dun sa concern, ito parents, kung hindi kayo makakommunicate. Please remember na bawat problema at po yun ay may solusyon. Okay. Ang Pisay po, GPTA ay kinukontrol ng iba't ibang klase ng kultura ng pamilya. Pero ang maganda, hindi dito tinitingnan kung anong estado meron ka. Ang Pisay po ay hindi naman lahat po ay nasa alta sosyedad. Hindi naman po lahat nasa upper class. Karamihan po ay nasa middle class. Pero meron din po tayong scholar ng bayan na nasa baba. Okay. So, kung kami pang teachers ay nag-a-adapt ng estudyante para mabigyan ng pang-snack, same with the parents, marami rin ginagawa ang GPTA. Together with the alumni. So, tulong-tulong para lahat, parang walang iwanan.
Sabi nga, there's no reason kung mag-kick out yung bata sa Pisay or mag-fail. Kasi ang dami namin interventions na ginagawa. Okay. Marami kaming intervention na ginagawa. Kasi sino ba naman yung teacher na gusto i-kick out o i-fail yung bata? Wala. So, marami kaming interventions. Pero ito ang ano ko po sa inyo. Malaking factor po sa pag-stay ng bata sa Pisay ang suporta ng parents. Isa po yun. And that's one of the reasons why yung bata na-fail. Whether you accept it or not, that's one of the factors. Kung bakit nag-fail yung bata, isa sa mga tinitingnan indicator doon ay yung support na pinibigay ng magulang. Okay? Support. Para tayo po ang Pisay kahit sinabing scholar ng bayan, para po tayo nagpaaral ng kolehiyo. But one thing for sure, we can assure that you are in the right track when it comes to academic standards. Okay. So, suporta po ng magulang. Minsan nga, sabi na sa isang mobile conference ko, Sir Reds, bakit yung anak ko pumasok lang sa Pisay, marunong na magmura? Okay? Ang lutong pati. Tumawa. Okay, tumawa yung mga anak natin. Ang lutong magmura. Okay. Sabi ko naman, oo nga sino kaya ang nagturo na? Personally, ako, I'm speaking on behalf of the faculty, wala nang magtuturo na teacher. And sabi ko, ma'am, ikaw at si mami at si daddy, hindi rin magtuturo na. Sino kaya sa ating dalawa? Sino kaya? Okay. So, alam nila yun kung sino nagtuturo sa kanila. And here comes the peer pressures, the social media. Okay. Pinalik ko sa kanila ang tanong. Sabi ko, wait lang po, baka ako may mali o kulang sa pag-guide natin sa bata. Kaya siya nagmura na niya. Correct me if I am wrong. So, the takeaway is, kailangan pala natin i-guide yung ating mga anak. Ang pag-guide sa mga anak ngayon, kakaiba. Sabi nga, kung marunong mag-ML, mag-Dota yung mga scholars, dapat pala tayo marunong din. Para po, we have the same arguments. At what I'm trying to say is, we need to immerse ourselves doon kung ano meron ang mga kabataan nila. Kasi hindi na po opera yung traditional natin. Mag-aaway. May stress ka lang po, yan, nakahit ka din ka. Okay. But ang punto ko doon is guidance. Yun. Guidance. Huwag niyo pong ibigay sa amin lahat. Kami andun. Pero may yung parents, iniwan yung bata, kinuha lang mag-graduate na. Meron pong gano'n. Kawawa naman. Hindi lahat naman kami ay, though andun kami para tumulong, ina-adapt namin, minsan nga, nakakapunta pa sa bahay namin in one weekend, kasi hindi kinukuha ng magulang. Meron po tayong gano'n. Mga 1, 2, 3, o 5 pang kabataan. So, yun po. Very important po yan. Yung guidance. Hindi po namin kaya ng Pisay, faculty and staff, nang wala kayo. So, katuwang namin po talaga kayo. Na ihulma yung bata. Okay? So, yun po ang gusto ko lang ibigay as an inspiration sa inyo lahat. Okay? And, pangalawa po, sa pakikipag-usap ko sa mga parents, ang dami ko pong natututunan sa kada parents na nakakausap ko. Sa akin kasi, as I deal with group of parents, I can face you confidently. Hindi ako yung harap ako sa inyo, kakabahan ako, hindi. Kasi, inilalagay ko rin yung sarili ko bilang isang parent sa isang bata. Ganun lang naman yung kasimple. Okay? So, hindi tayo rito, wala tayo rito pwede sabihin na magiging parang kalaban ninyo ako o kalaban ko kayo. Walang ganun. Tulong-tulong po tayo para sa kapakanan ng ating mga estudyante. Ito mga anak na to, minsan very subjective. Very subjective. It's because very young pa yun, mga decision making nila. Mas na-appreciate nito ng mga batang ito pag wala na sa amin. And I can testify that kasi ako yung humahawak ng alumni.
So na-appreciate nila yung ginagawa niya at ginagawa na pag wala na sila sa Pisay. Doon mapifeel yung sense of gratitude. Ito, grade 7 to 12, hindi mo pa yan mafeel ang total yung sense of gratitude nila. Wala pa yan. Walang-wala. Kaya minsan, yung mga teacher nagtatampo, ano ba naman yun siya? Napaka-ganyan. Because, take time. Give time. Bigyan natin ng oras. Time will come. Mapipil nila yun. Okay. Kasi minsan, kahit ituro natin yan, may mga panahon na lalabas at lalabas yun sa mga ugali ng mga batang dito. Okay? So, ayun po. I would like to congratulate the Naga City District kasi sabi ni Sir Hoover, meron na tayong set of officers for the school year 2022-2023. Okay, palakpakan. Alam ko magkakilala na kayo, pero mag-request lang ako kung sino po yung presidente natin. Si Sir Alvin Sasasaagi. Kayo, okay. Pwede po, para advisor ng grade 7. Sila po yung advisor. And I can proudly say na out of 18 sections, yung section namin ang best section. Grabe ang yabang. And natutuwa lang ang iba dito kasi ayun, sila deserve section. We're very supportive. Why? And our grade 8, ay grade 10 na po. Grade 10, O, sabi niyo ang pangalan niyo. Pangalan, apelido, pangalan. Apa. Mama Adel Rana. And Aki Mama. Abila! And grade 12, si Sir Abila. I like to see. Okay, so, ayun, pag-picture na. Tama. Para ma-identify ko na po. Pwedeng madaling alis ang bus. Sir Hoover, pwedeng sorry.